bago ang lahat, magpapakilala po muna ako. Ako po pala si Mel at ang magiging laman po ng vlog ko na ito will be about thrift flipping. Sa mga nakakakilala sa akin, alam na alam nila yon na I really love thrifting and parang parte na siya ng system ko. About naman sa pagre-renovate ng mga old clothes, kinahiligan ko na talaga siya even before. Naalala ko when I was in first year high school, sumali ako sa isang modeling contest and hindi ako humingi ng tulong sa parents ko. Like, ako lang talaga yung nag-provide ng mga damit ko. Ang ginawa ko is, kinuha ko yung mga old clothes ko, tapos ginamit ko yung meron kasing makina yung nanay ko noon. Yung old na makina, yung padjak talaga. Yon, ginamit ko. And, ginawa ko parang mas trendy yung old clothes ko. Tapos yun yung ginamit ko sa competition. Like, nakakatawa talaga. Paano masabi? Pero at that age, first year high school ako, marunong na talaga ako magtahi. Siguro kakapanood ko sa mama ko, kapag nagtatahi siya ng mga kortina, ganon, mahilig din kasi magtahi ng kortina yung mama ko dati. Kaya siguro dun ko siya nakuha. Even yung lola ko, magaling din talaga siya magtahi. And parang siguro, bata pa lang ako, namulat na talaga ako sa ganon na environment. Kasi hindi talaga ako nag-aral sa pagtatahi. Parang self-learn lang talaga. Namulat lang talaga ako na ganun yung mga tao nakapaligid sa akin. Nakikita ko yung ginagawa nila. Siguro magiging part din ng vlogs ko yung mga ukay haul. Okay, hole. Kasi mahilig talaga ako sa thrifted clothes at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nalulot ko sa thrift stores. Yan. And siguro maglalagay din tayo ng mga konting challenges like Ukay Challenge for 100 pesos, Ukay Challenge for 50 pesos, ganon. And also siguro mga konting tips on ano yung mga gagawin mong preparation bago ka lumusob sa isang thrift store. So, eto na nga. Pumunta ako sa isang thrift store before and may nakita akong skirt, guys. And sobrang ganda talaga niya. Pero, naghihinayang ako kasi feeling ko hindi siya maganda kapag pinares mo lang siya sa kahit anong damit. So, naisip ko, kung bibilhin ko siya, dapat gawan ko din siya ng pares. So, yun na nga. Bumili ako. Binili ko siya. Ato siya, guys. Yan. Yan. Meron siyang mga ruffles. Yan. Nakapalibot talaga siya sa skirt. And, yan. And, sobrang soft niya. As in, sobrang soft ng tela. And, maputi pa siya. Kaya, binili ko na lang talaga. And, inisip ko na bumili na rin ng siguro same texture ng tela niya. Tapos, ako na lang yung gagawa ng pares. Yan. At eto yung nabili ko. Yan. Eto siya, guys. Sobrang laki niya. Yan. At ito yung gagamitin natin for thrift flipping. So, meron na akong design na napili para sa pares ng skirt na to. And, sana samahan nyo ako. Let's go! Bago tayo tumungo sa kung paano ko tinahi yung top, ipapakita ko muna sa inyo saglit kung paano ko binivisualize yung mga tinatahi ko. Sobrang importante din sa akin kasi na i-sketch ko muna yung gusto kong design kasi baka pagkatapos ko pa ma-realize, hindi pala maganda yung pagkagawa. So, it's such a waste of time and resources. So, yung napili ko is para siyang vintage-inspired na open square neckline. Then, crop top siya na may under boob garter and cute ruffle sa ibaba. Ayan, dyan natin i-attach yung garter para makabuo ng cute ruffles. And para sa balikat naman, pinili ko yung puff sleeves design dahil madalas yun ang bagay sa mga skirts na may ruffles and sobrang trendy nito nowadays.
At eto na ang final sketch na gagamitin kong guide para sa pagtatahi. Ipapakita ko muna sa inyo ang damit na to bago natin siya tahiin. Sobrang laki niya talaga, pero ang importante is medyo same texture sila ng skirt. So, umpisahan na natin. Ang una nating gagawin ay aalisin natin ang sleeves ng damit para magamit natin mamaya. Pagkatapos natin maalis yung sleeves ay magka-cut naman tayo ng rectangular shape out from the remaining cloth. Pwede kayong gumamit ng marker o sewing gauge to make sure na straight yung pagka-cut nyo. Since tapos na natin siyang gupitin, tatahiin lang natin yung edge ng cloth. Tapos, lalagyan na natin ng garter. Let's go! So, eto na siya. Tapos ko na siyang tahiin. Yan. Yung mga edge niya. Ang gagawin natin is maglalagay na tayo ng garter. Meanwhile, And sa sobrang galing ko, hindi ko na pindot yung record. So, hindi ko napakita sa inyo kung paano ko siya tinahi. Pero, ito na nga siya guys. Bawi na lang tayo next time. Pagkatapos natin tahiin yung edge ng rectangular cloth kanina, ay ilalagay na natin yung garter. Pagkatapos ay tahiin natin yung garter at gupitin. Tapos ilalak na natin siya para hindi makita yung garter. Para naman sa raffle ng crop top, i-make sure lang natin na tamang sukat lang ng garter yung kukunin natin. Pagkatapos ay ilalapat na natin siya 2 inches away sa edge ng crop top. Para makabuo ng raffle, iset ang makina sa zigzag stitch, hilahin ang garter habang tinatahi. Hanggang sa maging ganito na siya. Tapos ko na din matahi yung puff sleeves, ang gagawin na lang natin ay i-attach natin siya sa crop top. Gumamit ng measuring tape para masigurado na pantay yung both side ng sleeves.
Ito na siya, guys. Inattach ko na din yung kabilang puff sleeves. And so far, it went good naman. And need lang natin tanggalin ang mga sinulid. Ayan. Sharan! O, diba? Ito na siya. Yan. Susuotin natin to. Tapos, papares natin sa skirt na pinakita ko sa inyo kanina. Sharan! What do you think, guys? Eto, wala bias-bias for me Nagawa ko naman siya ng maayos. Nagawa ko siya the way I wanted it to be. From the very beginning, gusto ko talaga na puff sleeves yung gawin ko. Kasi bagay talaga siya for the ruffled skirt. And it's very cute tingnan. And I think na bagay din yung crop top or bra-like top. Kasi, as you can see, high-waisted naman talaga yung skirt. And gusto ko yun, hindi siya masyadong parang show mo yung skin mo to the world. Ayan. Parang lang, 90%. Oh no, 80%. Okay, 60% of your skin. Pero, kidding aside, bagay talaga siya. And, na-pull off ko naman ng maayos. So, what do you think? Yes! Vacation na lang ang kulang. So, kung sino man ang magbabakasyon dyan, pa-adopt. Joke lang. So, I guess that's it. Kung nagustuhan nyo yung transformation ko, just like, share, and subscribe to my channel. Thank you! Bye!